How do you know you're in love? Siguro when it starts to scare me. Di ba, dapat di mo na scary kung ma-in love ka. Well, para nako manggod kay once ma-in love ko, mahadlok na ko mawa ang taon nako. Okay. Ikaw, how do you know you're in love? Me. It's when I'd rather lose my pride than lose my person. Wow! Deep! Like the ocean! Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. Uy! May ma-fall man sa tanim mo diri, uy! Bebe, bebe. Excuse me. Balitan ka. Kay, para kibaw sad ka nga unsay feeling nga ikaw na say hapit ma-fall. So nibalhin ka diha para ako na say ma-fall, para ako na say masakitan. Well, that's the thing. Muna na ako diri sa mong kilid. Kay para once ma-fall ka, ako i-make sure nga di jud ka masakitan. Sakit lang to. Ari rati ka pasakitan. Oy, grabe. Grabe! Ay, uy, maninood ka. Bisan pa sa ano na ko ang kalibutan.